Kaming lahat ay di mga mayaman, ngunit nais naming may matutulungan, lalo na sa mga mahirap na nangangailangan. Buong puso ay aming inialay ang mga biyaya ng aming buhay, ayusin ang nasirang bahay ng aming barangay. We are the carpenters, serving to our needy brothers, and the only inspiration is the love that we have found from the Lord who is around, sharing it to others on the ground. La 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 la. Kaming mga panday ngayano lamang na nagpakabana sa nangayog tabangalay lain na mong gisalikan ang Diyos lang agamhanan. We are the carpenters, serving to our needy brothers, and the only inspiration is the love that we have found from the Lord who is around, sharing it to others on the ground. We are the carpenters, serving to our needy brothers, and the only inspiration is the love that we have found from the Lord who is around, sharing it to others on the ground. La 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 la. Kaming lahat ay di mga mayaman, ngunit nais naming may matutulungan, lalo na sa mga mahirap na nangangailangan. Buong puso ay aming inialay ang mga biyaya ng aming buhay, ayusin ang nasirang bahay ng aming barangay. We are the carpenters, serving to our needy brothers, and the only inspiration is the love that we have found from the Lord who is around, sharing it to others on the ground. La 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 la. Kaming mga panday ngayano lamang na nagpakabana sa nangayog tabangalay lain na mong gisalikan ang Diyos lang agamhanan. We are the carpenters, serving to our needy brothers, and the only inspiration is the love that we have found from the Lord who is around, sharing it to others on the ground. We are the carpenters, serving to our needy brothers, and the only inspiration is the love that we have found from the Lord who is around, sharing it to others on the ground.
atong palipayan atong tanan kung congratulations. Muna nga ilaw to nga dito mo kuha. Dili ta mo lugak ba? Dili ta mo unda din ato ang surrender. Di mo surrender. Wa. Di mo surrender ang kita kami ra no way. Utobot. Buhat sa kaluoy muna nga. Pabilit ka magbadasigon. Anyway, sigurado may kung nga daghang grasya mabot ninyo. Di ko rin nahinay lang na. Hindi na ito may bawaan. Grasya sa inyong kagalingon. May paglawas kanunay. May trabaho. Labi na sa pamilya, mga anak, mga asawa. Tagan do may panglawas. Dako na kayo ng grasya. Alam po lang na ay... Swerte din ang ida pagkakaroon kay Waywan. Lami ang panahon, tipo, arang ka, kuha na, dingduyo pa, dingduyo, hanggang ngayon. Tagan na grasya. So muna to, niya. Makita na punta sunod po, mag-abgan lang kung dulong. Sugod na tagpil na kung mas may karong palis, lamig ron kay Way. Kanang ubuntagon na ba yung mga trabuho sa inyong pamilya, sakto rin kito nga. Pero na kanindot kaya, di man kayo puti itong kartata, kay buwan man. Kung naman, Na, beng-beng na May lamang naman kada di tigidugan pagpalihas ito sa ka. para hadapan. Wa mahurot pagatang kahoy kay diha magpay kahoy nga Gamit man niya. magamit pa nung bawa na laman alihi. Wa na pulihi. And ang Spirit, Amen. This is the Lord and His gifts God to receive from thy bhakti through Christ our Lord. Amen. Kaming lahat ay di mga mayaman, ngunit nais naming may matutulungan, lalo na sa mga mahirap na nangangailangan.